Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Oras natin, 6:29 on the clock. That is your Love Radio Tic-Tacs. Kasama pa rin mo, siyempre, inyong mga lingkod, the one and only Diego Bandido. Kasama ang pinakamatalino sa lahat. Henyo. Kami yung company straight up hanggang alas 9 po tayo mga kabisyo. December 1. Pasko na! Aray! Bakit ka na naman nanghahampas, Tang? Napapresent ka, bakit ka na naman iyak ng iyak dyan? Tang, sino ba namang hindi maiiyak? Bumabaha ang social media ngayon dahil nalulungkot sa hiwalayang Katniel! Kay sakit naman na ginawa ko. Ay, maraming hindi nakamove on, ano? Anyways, mga kabisyo, eto na nga po. Eto na nga ang usapan ng lahat. Kanya-kanyang post, kanya-kanyang hugot. Pero eto po yung pinost ni Catherine talaga sa kanyang IG. Ang sabi niya, chapter closed. I hope this finally helps all of us move forward. O kita nyo, pinapa-forward, move forward na kayo. I won't be entertaining questions regarding this anymore. Thank you for understanding. Yan po ang pahayag ni Catherine. Siya nga gusto na mag-move on, tapos ikaw hindi ka maka-move on. Tang, ano ba to, Tang? Logica na ba natin to, Tang? Sige, para mahimasmasa na yan, logikan mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logica na natin to! Ano bang leksyon ang ating mapupulot? Ano bang aral ang ating madadampot? Eto mga kabisyo, sa 11 years na relationship ng Katniel, ano ba ang lesson na pwede nating mapulit dito? Tandaan nyo, eto po ang isa sa mga mapupulot natin. Ayon kay Tanghenyo, that everything in this world is, ano Tang? Temporary. Yan. Ika nga ni Heraclitus. Kilala niyo ba si Heraclitus? Hindi yung barker, ha? Si Heraclitus po ay isang Greek philosopher. Siya po ang sabi niya po na there is nothing permanent except change. Wala pong permanente sa buhay natin maliban na lang po sa pagbabago. So everything, change can happen anytime. At syempre mga kabisyo, wala ring katiyakan sa buhay natin. Di ba, Tang? Ay, tama ka dyan, ayon sa aking barkada, O sino ba barkada mo, Tang? Benjamin Franklin. Ano bang sabi ng barkada mo, Tang? Ang sabi niya, nothing is certain except death and taxes. Ay, oo nga naman, narinig ko na rin din yan. Naalala ko yan sa nung teacher ko dati na sinasabi sa philosophy na subject namin na yun nga, ang sabi ni Benjamin Franklin, nothing is certain except death and taxes. Walang katiyakan sa buhay, maliban na lang sa kamatayan na tiyak darating yan. Maliban na lang sa mga buwes na binabayaran natin. Kahit hindi ka nagbabayad ng tamang buwes, yung binili mong pagkain sa fast food, may taxes yun. So, nagbabayad ka rin din. Diba? So, yun yung mga katiyakan sa buhay. Parang ganun din sa relasyon. Kaya dapat, ang importante nating malaman, alagaan po natin yung relasyon natin. Dapat kasi, nino-nurture po natin yan. Kung sa mga halaman, dinidiligan, ginapasiritan ko.
kol nga, bunal na nga bunal kol. No. Dapat yan nino-nurture. Kasi pag nasobrahan na po tayong masyadong kampante na, nagiging off guard na po tayo. O dyan na po namumblema, dyan na po pumapasok yung distraction. Dyan na po nagkakaroon ng problema. Dyan na po nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan, and this will lead to break up. Kagaya po sa nangyari sa Katniel. Diba? Mangyari dahil siguro masyado ng confident, hindi na chine-check yung isa't isa. Hindi ko alam kung anong dahilan pero this could be the possibilities. Mamaya, tawagan ko si Catherine kung try ko kung mag-usap kami mamaya. So yun po mga kabisyo tandaan po natin, dito sa mundong ibabaw, wala pong katiyakan. Maliban sa kamatayan. Tsak yan, mamamatay tayong lahat. Hindi natin alam kung kailan, pero darating at darating sa buhay natin yan. Yan lamang po ang mga katiyakan. At syempre, gaya po, again, ang sabi ng ni Heraclitus, na isang Greek philosopher, there is nothing permanent dito sa mundong ibabaw, maliban po sa pagbabago. So, everything can change. Walang forever. Ay, nako. Mga kabisyo, oras natin, 6:35. Eto, tuloy-tuloy natin ang laklakan dito. Bawal ang inaantok sa malupit na Biyernes. Kasama pa rin po, Diego Bandido, Tanghenyo sa programang EDSA! Sa Simula sa patikim-tikim Sasakyan, sikat.